hindi po binibilan ang kasalanan kung walang kautusan. Sa mapagpalang umaga po sa ating lahat. At sabi nga po, ang nagpapasalamat po ang ating isang pong sentro po ng ika-50 years anniversary po. Kami po ng pamilya ay isa po sa inyo katabing bayan niya sa ika-12 anniversary niya po. Napakaganda po ng naging tema po. Sabi nga po ng yung mga nanonood po dyan, sabi nga po sa sinabi kanina, Roma 5:13, sapagkat ang kasalanan ay nasa sanglibutan hanggang sa dumating ang kautusan. Ngunit hindi ibinigilan ang kasalanan kung walang kautusan. Tayo po, sabi nga po, makasalanan nga po ang mundo ito. Madami pong nagkamali, sabi nga po, nung bago dumating ang ating Panginoon sa Kristo. Binibilang po yung kasalanan po kung hindi po, kasabi nga po andyan na po yung kautusan. Noong una po, medyo wala pa po ang Panginoong sa Kristo. Sinabi po doon na huwag kayo sa Exodo 20:13, huwag kang papatay. Kung ginawa mo, doon ka palang paparusahan na yung ikaw ay pumatay. Pero sinabi po ng Panginoon, nung dumating na po dito, tayo, sinabi sa ng kasulatan po na ang nagpapot sa kanyang kapatid ay mamamatay tao sa umunang 1:3:15. Ang sino mang nagpapot sa kanyang kapatid ay mamamatay tao. At nalalaman yun, sino mang mamamatay tao ay hindi binaruruhan ng buhay na walang hanggan. Tayo po lahat gusto natin magpunta sa buhay na walang hanggan. Kaya nga po, kung banal na, sabi nga po, yung kautosan na yan, kung di natin nalaman, kung dumating ang paring Panginoon, Yesu Cristo, hindi po natin malalaman. Gusto maibigay po ng Diyos Ama sa atin yung mga kagustuhan niya. Kaya pumunta po ang Panginoong Yesu Cristo para ibunyag ang mga kautosan. Dahil nga sa mga kautosan po ay nakagustuhan po niya, nasusuway. Kaya nga po, kailangan po ibunyag po ng ating Panginoong sa Kristo. Kaya tayo po ay sabi nga po, isang pinto yung salita po niya na hagdan para mapuntahan po ang buhay na walang hanggan. Sinabi po kanina po ng banal, hindi po sapat po yung nakikinig lamang at hindi na sapat din po ang nanampalataya lamang. Dahil po nasulat sa Roma 2:13, sapagkat hindi ang tagapakinig ng kautusan ang siyang maganap na sa harapan ng Diyos, kundi ang nagsisitalima sa kautusan ang siyang mga ganap. Yan po. Tayo po lahat ay sana po maging banal na po sa kautusan. Yan nga po, totoong maging banal na po tayo dahil may mga pulpito po tayong ginagawa o simba sa bawat Sabat o Linggo. Pero nagpagkulang pa nga po tayo sa gawa. Sabi nga din po ng Santiago 2:26 na sapagkat kung paano ang katawan ay patay na walang espiritu ay patay, ay ganun din naman ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Kaya nga po, bigyan na po natin buhay ang mga salita ng Panginoon. Huwag na lang po sana kung tagapakinig lamang tayo ng mga salita, bagkus tagadapat ng mga kautusan. At saan po sinabi po ng word po sa huli po tatong tema na ang mga masasama sa kaya paroroon. Ito po sa Revelation o Apocalypse 21:8. Ito pinotate po dito. Ngunit ang mga duwag at mga hindi mananampalataya at mga kasuklam-suklam at mga manggagaway at mga mananamba sa Diyos-Diyosan at sa mga lahat ng mga sinungaling at kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang namumunas na apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Yan po yung ikalawang kamatayan po, no? Mumamatay po tayo sa mundo nito, yung katawan natin ay pumang sa labok at ang espiritu ay magsusulit sa Panginoon. Pero sana po yung pagsusulit po na sa ating Panginoon ay
tayo po yung nakasulat sa libro ng buhay, yung po natin. At yung lahat ng mga ginawa po natin, na story ng buhay na po natin dito, ay mabasa po niyan, lahat po ay mabubuti. Yung mga masasama ay hindi na po na, mas higit po yung mabubuti na ginawa po natin kaysa sa masasama. Dahil nga po sa, kung bagsak po tayo sa criteria po niya, o sabi nga po, kung passing grade po ay, sabi nga kung 1 to 10, ando ka sa medyo napunta ka na sa 6, pasado ka na po. Pero sabi nga po, mas maganda po kung sumusobra po sa passing grade kaysa po sa sabi nga po, may alanganin po yun, sinabi mong banal, sabi nga po, matuwid ay bahagya lamang po, pero sana po maging tunay na po tayong maligtas po. At sabi nga po, kung saan siya naroon ay doon tayo kasama po niya sa panalangin po sa San Juan 17:24 po. Ngayon po, kami po mananggit ay nakiisa sa inyo. Tatakang bayan din sa golden anniversary niyo po. Sana po, maabot niyo po ng po mananggit po ay ang edad po ng inyong sentro po. At God bless po tayo mong lahat po. Salamat.